Hello mga ka-foodibis! Today kakain po tayo ng sisig Kapampangan at meron tayong Coke. Mga ka-foodibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodibis, malinis na kami namin mga tamkay Kapampangan. Manganta po ang nag-request po ng sisig Kapampangan ay si Catherine. Yan, anak ni Siopaw. Ay, Baby Allison! Catherine! Ay, Catherine siya na yun, yung panganay niya. Oo, Catherine. Ito na si yung Catherine. request mo. Love hello. you. Ito. Okay. Una so, kala ko si Baby Allison. Hindi. Ang request nun, siguradong chicken. Si Baby Allison. Okay. Ano, favorite yun ni Madam. Gawa ni Ate Albi to. Oo. Di ako nag-gym para sa'yo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Catherine, para sa yung unang subo. Kain tayo, be. Kain tayo. Mm. Sarap may toyo mansi. Sisig Kapampangan. Sarap. Yan. Paborito kasi ni Catherine to, sisig. Dahil doon niya si Ayon. Ang Kapampangan. Asa awam ni Rice Ganda. Lahat naman ng Kapampangan. Paborito nila sisig. No? Di na namin nilagay sa sizzling plate. Mas kasi konti lang tingnan pag nasa sizzling plate. Ito isang kaserola yata itong sisig na nilagay. Dam. Cook tayo. Sarap. Masarap sa sisig na mahanghang, no? Sarap.
Init, no? Huwag masyadong lalabas ng bahay. Sobrang init. Summer na, no? Pero grabe naman yung init. Mainit yung kanin namin, no? Yan, pag sisig ko ang natikman yung napaparami yung rice niya talaga. Sarap. Bye-bye. Masarap magsisig si Madam. Sa Ate Alvin. Sarap. Kapares mo. Masili lang. No? Oo na. Ayun. Okay na ko. Ay. Ito. Kapares. Tagal ko ng sili. Yung sili.
Maparas. Hmm? Hot. Ayun mga foodies, naubos po namin sisig Kapampangan. Catherine, ayan ang request mo. Love you, kain ka na, champ. At shoutout po sa inyong lahat, mga supporters namin at mga nakasubscribe at mga followers. Lea Payawan, Siopaw, sa Ate asawa Lea mo, Payawan. Alison, baby Alison, Baby kay Alison. Catherine, kay Christian James, Alex, at kay Chermy Makalisang at kay Hannah. Ayan, thank you so much sa support. We love you all. Thank you so much po. Makapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy at Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. At syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie B. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.